YouTube. Ako, there should be a limit to what you can render as a service to the community. After 8 years of climbing mountains and crossing streams and rivers to reach remote villages of peasants and indigenous peoples, Dr. Julie has this to say. Kung maingon ka na maatiman ang panglawas sa katao, atimanan sa nimo ang iyahang pang-ekonomiya, ang iyahang pagpanginabuhi. Atimanan sa nimo pod. Atimanan pod nimo ang iyahang edukasyon. Atimanan mo yung panimalay, ang iyang pamilya. Daghan kang pwedeng hisgutan. Usa yun sa siguro sa 8 ka tuig ko diri sa Bukidnon na usa na lesson ba o natun-an na ang history niya nagkalibanga siya for 1.5 weeks. Dayon, so wala pa siya nagkalibanga, nag-ano siya, lana pa na ubo. Karon ang diagnosis namin sa kanya, siya bronchopneumonia, dayon gyud kanang severe with acute gastroenteritis, severe dehydration. So ang dili naman makaya sa lang, or lang na tambal. Ilang oras pa ba? Mga usa og tunga ka oras. Mga ilang oras na ba ang travel so far? Karon siguro nakausa og tunga ka oras na siguro. 1.5. While Dr. Julie's decision to work in remote communities may be uncommon, Baby Jess's situation is typical. It is symptomatic of the government's priorities: war instead of housing, roads and bridges, support for U.S. aggression abroad instead of education, privatization, liberalization and deregulation instead of health services. Pag nakasakit yung anak ko, nagdadalawang isip talaga ako na hindi ko man lamang mapadala sa ospital dahil wala akong pamasahe. No? Tapos, pupunta ka sa health center. Ngayon, ang nagiging kalakaran sa gobyerno ngayon, umuunti yung budget sa health. Di siyempre, umuunti rin yung services. Like Dr. Julie, Dr. Jean Nisperos has also opted to work among the ordinary people in the remote communities in Bukidnon, rather than in private hospitals in urban centers. Also a graduate of the University of the Philippines College of Medicine, he has been in Mindanao since 1993 after he passed his board exam. Nung tinanong ako ng med school, serve the people, sasabihin ko, I want to be a doctor because I want to serve. Hindi ko ma-rationalize talaga bakit ako nagsistay. Nawala na rin kasi sa akin yung dati parang mission siya, di ba? Parang messianic complex pa lahat siguro ng tao gano'n nagsisimula, lalo pat may pinag-aralan ka, may kakayanan ka, inisip mo baka maitulong akong may angat sila. Parang may messianic complex ka pa. Hindi na kasi feeling ko pucha, mas marami pa nga silang naituturo sa akin kaysa ako naituturo sa kanila. Minsan nagpapatingin kami sa hospital. Dahil kasama ko yung anak ko, sasabihin ng anak ko isa, sana ganyan na si Jean, nakaputi, naka-coat na may blazer na puti. Hindi na tayo naghihintay dun sa mga doktor na kailangan na. Sabi gano'n. Siya, wala tayong magagawa. Yun ang gusto niya. Yung una, siyempre, kontra. Mahirap naman kontra. Kung ano gusto, diba? Ang masasabi ko lang, it grows into you eh. Pagkausap ako ng mga tao dito, lupa ang pinag-uusapan namin. Tsaka sa akin,
tanda yun, natanggap na rin nila ako. O dati, Doc Jean pang tawag sa akin. Yun, Jean na lang. Minsan nga, psst, Hoy na lang. Di ba? Ganun. At least okay na yun, di ba? Yung aspirations nila, nagiging aspirations mo na rin. Hindi na nahihiwalay dun sa yung anong gusto nilang mayari. Inaangkin mo na rin na sa iyo eh. Para yung away tuloy nila, nagiging away mo na rin. That struggle for Dr. Jean is the struggle of the farmers for a piece of land to till and call their own. Dumami yung walang lupa dahil na-reconcentrate doon sa kamay ng iilan. Lumala talaga yung economic capacity ng tao. For centuries, peasants in the Philippines have struggled for their right to own the land they till. This was what the Free Farmers and Agricultural Laborers Organization, or Buffalo, carried on as they struggled for a piece of land owned by the Central Mindanao University, or CMU, in 1988. Kung sakit baya kayo nga nung inganaon kami nga, igo ang among nga kuan, igo raman kami mabuhi, di man kami mo kuan kanira mga lugar kay maingon sila nga reserve sa university nga bisang ila dia nga kuan dili man gani sila makahinlo. Anira is from Negros, an island in the Visayas region. She and her family has long been searching for a piece of land to till. They have traveled from Visayas to several provinces in Mindanao until they reach a 3,000-hectare land owned by the CMU. CMU claims this land is reserved for its agricultural research program. Anira's story is shared by the 400 other landless peasant families who decided to till the idle land. Kami pa nga wala yuta, kami na lang unta mo tikad ni ani nga yuta kay lapad naman kayong research sang muswan unya sobra na kayo ba. Mauna karon nga nag-abot na kami dinhi nga nakatikad gid sining yuta kay tungod nga naglahutay man kami kay bisan nga ginaharas kami wa gapon kami mo hawa kay tungod nga sa kalisod namon nga ang amo na unta nga mabuhi kami, makakaon kami sa isa kadlaw tulo ka bisis, ana lang makapaeskwela sa mga bata. Ana lang. For 8 long years, the Buffalo farmers stood their ground against threats, harassments, and attacks by university guards and the military. Nga ila man ang among sinabuag, ila man ang turtulon para nga dili na moturok tong humay. Ang among gihiwi mo ang mga kabataan, mga kababayanan mo miuna dito nga mo pugong dito. So sila ang silbi ang muunag papel dito nga aron dili to sila magpadayon og abusar. During these times, the community health workers not only provided first aid to those injured during attacks, they were among those who confronted the attackers. Bisan health worker mi diha pero apektado mi sa kahimtang nga wala mi yuta. Pobre gyud mi kaayo. Unya na anay mga harassment sa mga health worker kinahanglan mo apil gyud mi. Pagpasok mo dyan sa usapin ng pagkain, ng gutom, ng usapin ng lupa, bilang tao ka, bilang bahagi ng isang pamayanang nakikibaka, ng sambayanan ba, ng isang grupo ng tao talagang gustong ma-achieve yung sense of justice dito sa buhay. Kaya nag-apil-apil naman ang mga health worker sa mga mobilization. Kaya naaman ito yung mga mobilization na nagilunsad, mga HRD, araw ng kagitingan. Ang panglawas, dili gyud siya bulag sa tulo ka aspeto katong ekonomiya, politika ug kultura. Na amo na ay nakitaan nga kinahanglan dili lang ta motuon sa panglawas nga aspeto kun dili atong tun-an ang kinatibuk-ang aspeto nga maupoy nakaingon sa masakitong panglawas sa katawhan. In 2001, the Central Mindanao University signed an agreement with the Buffalo farmers. The CMU agreed to allow the farmers to till 400 hectares out of its 3,000-hectare land for 5 years,
for a certain fee. For a period of 5 years, the farmers would pay at least 1,500 pesos per year. Still, it was one battle won, and the buffalo farmers held on to their triumph, developing the land as they strengthened and expanded their organization. Pagtukod sa organisasyon, wala pa may mga income. So nagsalig mi sa kung unsay kinahanglanon sa health, mangayo mi sa organisasyon sa among board. Tapos nakita dito nga kinahanglan nga ang committee sa health na agyud sa income generating project, nangayo mig luna para among himuon nga demo farm sa health. Kasi ang among ginakuhaan sa among income para papundo sa kwarta. Pag tapos karon nga medyo nagdako-dako na ang among kwarta, nagsugod mig patukod sa health center. Ang hinungdan gid sini nga parang ang pag-isa gid sa tao nga nakaabot gid siya sa karon nga sitwasyon. Ang pag-isa gid namon diri nga mga membro. Kay kung wala pa mi nag-isa nawasak na mi. Mao na nga sa lahutay gid sang membro nga makakuan gid, maka-survive gid siya. In 2006, the Memorandum of Agreement between Buffalo and the Central Mindanao University expires. Ambot pa sila sa plano nila kay gani bisan gani diya sa taas gani na may lapad nga tubuhan diya sa taas. Sukad sa negro sa anto diri. Murag gyapon kung mao di ay gining kinabuhi sa pobre nga wala yuta. Igo lang is pahawa sige lang pahawa. Igo naman taon-taon ko nagtrabaho. Muna nga karon ako sa pagkakaroon unsay mga kalihukan nga para makaayo sa amo. Apil-apil gyud ko. Karon yung patient, ikatulong adlaw naman niya diri sa hospital. So, lipay punta na medyo awake karon yung bata. Pero syempre, paghihapon yan, 50-50 pa rin na pwede mo grabe, pwede gyapon siyang maulian. In the end, baby Jesse survives and goes back to his community. Elsewhere, other baby Jessies continue to grasp for breath as the government insists on globalizing the economy and implements widespread privatization of health services. Doctors Julie and Jean, who are now themselves targets of military threats, continue their journey in the mountains, in the rice fields, among the people. Inang pod siya na proseso ba? Pag lambo pod. Ang kinahanglan nato, makanunayon na paglahutay. Bisan pakinsa ang mutabang, ang yawi gihapon ang katawhan ba? It is from people in the slums and in the villages that Jean and Julie have learned these valuable lessons. Other doctors and health professionals are already following in their footsteps. Uncertainty looms. Military operations have again started in Barangay Santa Filomena. The 5-year land lease between CMU and Buffalo will soon expire. More farms are being bought off by landlords or are taken over by big foreign agrochemical plantations in Bukidnon and elsewhere in the country.
kami magkausami ug magkahugpong mi. Aron sa pagtaktak sa mga bimbuhaton karon sa gobyerno nga dili kanang mas nawag nato nga dunot, dili makiangayon